Ano ang dapat gawin kapag tinurn on natin ang computer pero walang display? Yan ang ating aalamin. Intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Pakilike na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Madaming posibleng dahilan kung bakit walang display o signal ang monitor kapag binukas ang computer. Makikita natin dito na may power ang system unit at umiikot ang mga fans nito. Ang unang dapat i-check at ang nakakaligtaan ng marami ay kung naka-turn on nga ba ang monitor. Tingnan ang power indicator ng monitor to verify kung nakabukas ito. Bumukas naman ang ating monitor pero wala pa ring signal. Siguraduhin hinding tama ang input or source. I-check na rin natin kung damage ba ang gamit na video cable. Poor connection between monitor at sa computer may be the cause of our problem. Kung meron tayong ibang video cable ay pwede nating subukan ito at i-boot ulit. Kapag ayaw pa rin bumukas ay baka may issue sa RAM. Maaaring ang RAM sticks ay hindi nakasalpak ng maayos. Nangyayari ito kapag nagalaw ang system unit o kadalasan ay nasisipa kapag ito ay nakapwesto sa baba. Isa pang dahilan ay baka madumi na ang RAM sticks at wala ng proper connection sa board. Patayin muna natin ang computer at hugutin ang plug. Press and hold the power button to release yung tirang electricity sa power supply. Tanggalin na natin ang RAM sticks sa board. I-press lang natin ang tabs sa dulo ng slot at kusa nang aangat ang RAM. Kumuha ng pambura at dahan-dahang linisin ang gold contacts ng ating memory module gamit ito. Kung higit sa isa ang RAM sticks ay pwedeng isa muna ang gamitin or pagpalitin ang pwesto ng slot. Kung meron tayong blower ay linisin na rin ang RAM slots dahil baka nag-accumulate na rin ito ng dumi. Ibalik na natin ang RAM stick at siguraduhin tama ang orientation. I-check natin ang notch sa gitna as a guide. Push lang gently at dapat same ang force sa magkabilang end at kusa itong maglalak kapag narinig na ang pag-snap. I-try na nating i-boot at huwag kalimutang i-turn on ang monitor. Ayan, naayos na natin ang computer at pwede na ulit magamit. Kung hardware-related naman ang problema, maaaring faulty ang CPU, GPU, RAM, board, or PSU. Kailangan lang mai-test isa-isa sa ibang computer. Kung may naririnig man kayong beeping sound kapag walang display pagka-boot, ay maglalagay ako ng link sa baba para malaman ang tamang solusyon para doon. Sana ito ay nakatulong. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain. At kung ikaw ay sisipagin, hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!